Po natin ang ating caller ngayong gabi na to at hindi ko na po papatagalin pa. Kilalanin na po natin ang nasa kabilang linyang caller natin sa Top Secret. Good evening! Hello ma'am, good evening. Hello? Hello po. Good evening po. Yes, good evening ma'am. Loud and clear ba ako Good sa'yo? evening. Opo. Okay ma'am. Ma'am, kamusta ka po ngayon? Okay lang naman po. Comfortable ka naman mag-share ng iyong kwento? Opo. Alright. Ready ka na? Opo. Okay ma'am. Tagasan ka po? Somewhere from Visayas po. Somewhere in Visayas. Opo. Ilang taon na? 24 po. 24? Opo. Anong pangalan? Alicia po. Alicia, 24 years old, somewhere in Visayas. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po, nakontento naman po ako pero hindi pa rin po sapat. Tama ba ako na pagkakarinig, ma'am? Nakontento ka naman, pero hindi pa rin sapat. Opo. Okay lang bang ikwento mo sa amin kung ano yung nakontento ka pero hindi pa rin sapat? Opo. Tungkol po sa ex ko po yun. Ah, bali una ko ikwento ko na lang po yung nakilala ko po kasi siya nung pandemic po. Bali, yun po, naging kami po. Tapos yun nga po LDR kasi nga po 'di ba bawal pa po yun pumunta sa iba-ibang lugar. Tapos taga diyan po siya sa Manila. Tas yun ako Visayas. So LDR po talaga that time. Tapos po ano, hanggang po sa I mean, okey naman po yung yung relasyon namin that time. Tapos, hanggang sa umabot po ng 2021, isang taon na po kami nun. Tas nag-decide po kami na magkita. Kaya yun po, siya po yung pumunta dito sa lugar namin sa Visayas. Nung Pagkatapos, panahon po kasi yun, mga estudyante po kasi kami. So wala po kaming sapat na pera yun. Yung meron lang kami is parang maghahati lang kami ng budget. Siya yung papunta rito. Tapos yun yung gastos namin dito sa Visayas namin, sa lugar ko, sa probinsya is magbibigay din ako sa kanya. So, yun po. Tapos, yun, to make the story short, sinundo ko po siya sa airport. Tapos nung nakita ko siya, sobrang, sobrang kilig na kilig ako kasi, yun nga po, mas may tsura siya sa personal, ganyan. Tapos, hanggang sa pumunta po kami sa lugar ng mama ko, doon kami bumisita. Pinakilala ko po siya that time. mhm, Tapos yun, mhm. natawa ako biglang. Go lang, kilig na kilig ka. Ha? Go lang, kwento mo na. Pagkatapos, dinala mo siya dun sa lugar ng nanay mo. Apo, Ano, pinakilala mo siya sa nanay mo? pinakilala ko po siya sa mama ko. Anong sabi ng nanay mo? Yun, sabi niya, okay naman actually. Okay siya, magalang naman po siya, gano'n. Tapos, yun, chineck ko yung phone niya, is may nakita po ako na may may isang babae na nakalandian niya that time. Pero hindi na sila nung simula nung pero chat-chat lang naman, ganyan. Tapos po, um, yun, ah, siyempre dun kami sa bahay ng mama ko. Hindi po kami nun pinapagtabi. So, dun ako sa kwarto ng mga kapatid ko tapos siya pinahiga siya sa sala lang. Mhm. Tapos, Tapos wait lang. Tapos yun, siya kilig na kilig ka, inantay para namin kang na kinikiliti ah. hindi, hindi ako tawang-tawa lang ako sa mangyari Naiinggit po kami dun. sa'yo, ate girl. Alam mo?
Alam mo kami, pagod na kami sa buhay namin. Tapos ikaw, kilig na kilig ka, naiinggit kami ngayon. Hindi mo ako nakinikilig, natatawa po kasi may naggagawa ako that time. Okay, tapos? Tapos, yun, nung alam namin natutulog na yung mga tao, inayain niya ako dun sa CR. Tapos po punta kami dun sa CR, tapos nagtatry kami may mangyari sa amin. Pero, ayun po, hindi po kasi tumatayo yung sa kanya. Tapos, sabi niya po is, baka pagod lang siya. So, inanawa ko po yun, syempre po. Inanawa ko po. Hindi ko po siya pinilit or hindi ko po pina-feel sa kanya na disappointed ako that time. Tapos yun, um, nagpasyal-pasyal kami sa lugar namin hanggang sa nung last day na niya. Nagpaalam kami sa parents ko na uuwi na siya. Pero, ang totoo nun is di pa talaga siya uuwi. Check-in kami sa hotel. Tapos nag-check-in kayo. Opo. Alam mo, dapat tumawag ka pa SPG, hindi ngayon. Tawa ka ng tawa. Alam mo ba ngayon, masyado kaming emosyonal ngayon talaga eh. Pero ganito pala yung papakinggan na. Pero, eto na nga. So, nag-hotel kayo. Opo. Anong nangyari sa hotel? Yun lang. Ay, kinilig yata. Hindi mo ko tinigil. Natatawa po ako kasi nagagawa ko. Yan po. Nung punta kami pero bago po pumasok ng hotel, umano po muna, dumaan po muna kami sa sa may 7-Eleven. Bibili po ng pangbalot. Tapos, siya po kasi is wala pa siyang experience. Pero niya ako, pangalawang jowa, pero wala pa siyang experience. Sabi ko sa kanya, punta ka sa 7-Eleven, bili ka ng Ano? Anong bibilin? Pampabalot? Opo. So, bumili siya ng pambalot. Yung pinakamanipis. Ito pinakamanipis ba? O yung pinakamakapal? Hindi ko po alam kasi iba yung nabili niya. Ano nabili niya? Yung akala niya kasi yun na po yun. Kasi sabi niya, yun po yung nasa cashier. Ano nabili? Ano nabili? Wait lang po. Ano? Alam mo, nabili niya ba plastic labo? Ganon. Hindi po. May nabili po siya, pero yung nire-recommend ni Rafi Tulfo. Parang mali kaya na istasyon na napuntahan Ang dami mo nang pinromote eh. Yan po yung binili niya po. Yung pampatigas. Opo. Tapos akala niya po yun, condom, kasi nasa box. Kasi nga po wala siyang experience. So, sabi ko sa kanya, hindi naman yun, pang matanda yan. Yun kasi yung alam ko, pang matanda. Sabi ko, bili ka dun ulit. Tapos nag-search ako sa Google, yung picture ng basta yung pambalot. Tapos parang, mabili niya yung tama talaga. Tapos yun, bumili na po, binili na po siya. Tapos po, di nag-check-in na kami. Mhm. Yung pag-check-in po, ako po yung nagbayad sa hotel. Ikaw ang kababae. Kababae mong tao, ikaw nagbayad. Magkano na muna yung hotel? 1.5. 1.5? Opo. 24 hours ba yon yung hotel na yan? Opo. Maganda naman, may jacuzzi, ganon. Okay na rin. But okay na rin, 1.5 okay na din. Meron nga mga 399 lang, okay na rin eh. Tapos Hindi, teka lang, wag mo akong pangunahan. Masyado ka naman. 1.5 yung binayad mo eh, tapos bibitinin mo ako sa kwento. Teka lang, kalma ha? Opo. Ito na, Kasi po, 1.5. siya nagbayad ng plane ticket. Oo nga. Sagot ko daw yung Yung motel, yung hotel. opo. Eto.
Sige, kwento mo nga sa amin kung anong itsura ng hotel. Bakit 1.5 yan? Sige, kwento mo sa amin. Maganda siya, malaki po siya. Tapos, maganda naman po. So, talagang worth it po Ilan yung binayad. pintuan ng hotel? 2, 3, may terrace pa po eh. May terrace pa. So pagpasok mo, may parang parang may isa pang pinto ulit para makapasok dun sa kwarto, ganun ba? Opo. Okay. Pag aakyat ba kayo, may parking area ba sa baba? Wala naman. Wala po. Oh, meron. Malaki po kasi siyang hotel. Okay. Staycation. Kilala siya sa Talagang probinsya malaki. namin. Opo. Kumbaga ito yung hotel talaga na pag pumasok ka, makikita mo na kagad yung room, CR muna, room, tas 2 kama, malaking kama. Opo, yun po yun. Tapos may balcony. Opo. Wow, ang ganda nga. Kilala ito. Doon. So anong ginawa nyo dun sa hotel muna bago tayo tumungo sa ibang storya? Nakabili na ng supot. Nagbayad ka ng 1.5 na hotel na maganda. Anong ginawa niya sa'yo doon? Pumasok po kami doon. Tapos yun, di syempre, sabi ko. Tapos, nasa nagkagitnaan na kami ng nawakan ko kasi yung sa kanya. Tapos sabi ko, ayan, lead. Hinawakan mo yun sa kanya tapos ang liit. Ay, 2 inch. Ilan? 2 inch po. 2 inch. 2 inch na naman. Parang lugi ako sa 1.5. Awang-awa naman ako sa mga lalaking to. Kaya ko lang ibahagi ang aking pinagmamalaki. So, 2 inch lang. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Yun nga po. Kasi, Hindi mo pinalaki? 2 inch. 2 inch lang po siya. Tsaka, hindi po siya tumitigas. Parang si Mr. Balat 2.0 to ah. Tapos yun po, tapos yung nabili niya, yung unang nabili niyang box, milig po kasi ako manood noon kay tapos naririnig ko, ay, baka pwede sa kanya. Tapos yung pinainom ko sa kanya. Oh, eto na. Eto na. So, malaki rin palang tulong yung unang pagkabili niya nung pampatigas at pampalakas. Baka may jet lag kasi yung niya, kaya napagod. Ganun. Dumayo kasi. Grabe. 3 days po, hindi pa nakapahinga. Oo naman, malay mo. Tapos yun po, Pinainom mo. pinainom ko sa kanya po. Anong nabago? Pero, yun naman po, pero 2 inch pa rin po. Ate girl, sinabi po doon, pampatigas lang. Hindi po pampalaki. Wala pong magic. Hindi po naririnig yung boses niya. I mean ate, yung binili nyo po ay pampatigas lang. Pampalong lasting lang yan ng performance. Yun nga po, Wala hindi po pong naging pampalaki ng 6 inch ha. Wala pong magic. Ate, Opo. ano ginawa ninyo? Eh di yung supot na binili ninyo, hindi napagkasya. Ganun. Tapos yun, nung pinainom ko po siya ng ilang oras po, hindi po kasi talaga tumitigas yung sa kanya. Talagang literal, kahit 2 na yung pinainom ko, hindi po pa rin talaga. Kaya pala po, sabi niya nun sa akin, kaya yung ex niya, wala silang experience. Kasi yun nga, inamin niya sa akin, hindi po tumitigas. Baka sinubukan nila pero hindi nakakapasok. No? Ganun. Hindi po siya ganun. Ilan taon na tong boyfriend mo? That time, siya, 24. 24. So, mas matanda siya sa'yo that time. Opo. 24 na, pero pang 3 years old pa rin yung uting. Galaw-gaw. Hay, nako mundo! Piroy kasi, di ba? Hindi naman tayo pinagkalooban ng malaki-malaki talaga eh. So, wala tayong magagawa kung ganun talaga. Ano sinabi mo sa kanya? Liit naman yan? Ano nangyari dyan? Ganun.
Yun, yung susubukan niya pong ipasok ta's nag-a-acting na lang po ako na nasasarapan. Hindi na, eh. So, gaano kayo katagal na nag-a-actingan na hindi naman totoo? Hanggang sa ilang ulit niya ako triny pero hindi talaga siya kayang ipasok, ganyan. Talagang hindi pumapasok? Walang nararamdaman? Hindi po talaga, wala po siyang muscle, wala po siyang parang lakas para ipasok. Sobrang sobrang lambot po talaga. Hindi ko nga po maisip na may ganyan pa talagang nangyayari. Hindi, kahit nakiliti ka, wala? Wala po, eh. Wala talaga, para lang siyang basta wala. Baby elephant ang tawag doon, ma'am. Yun yung elepanteng umurong. Hayaan mo, sana hindi mo hiniwalayan yung boyfriend mo, inalagaan mo, malay mo lumaki. Hindi naman po kasi, yun Ang nga po, eh, elepanteng tanggap ko maliit, naman po siya. biglang Tanggap lumalaki. Tanggap ko po siya, yun po, tanggap ko po siya. Pero siya pa yung nagloko, siya pa yung may malakas ng loob iwanan ako. Anong ginawa? Ba't ka iniwanan? After nga na ng hotel kami yun, inano ko na po siya kinabukasan. Inihatid ko na po siya sa airport para umuwi na siya kasi dyan sa Manila po. Mhm. Tapos yun, mga 2 months lang, yung nalaman ko na yung best friend pala niya is magkarelasyon sila. Nang loko pa! Hindi ko nga alam kung saan siya kumuha ng lakas ng loob para gawin yun. Diyos ko po. Ano ba nangyayari sa mundo nito? Maliit na nga, nanloko pa. Kaya nga po, Oh, sila ng best friend niya. Nalungkot ka. Nalungkot ka nung... Nakikita ko po kasi sa messenger niya na nagkikita sila kasi ganito, ganyan, may meet Mhm. up pa sila. Ganyan. Nalungkot ka, hinahuli mo siya. Ma'am. Nawala, mukhang nahuli na siya. Sarap kakwentuhan ni ate girl, nawala. Grabe, no? May ganun pala mga kabisyo. No? 2 inch lang, grabe. Diyos ko naman. Salamat. Ako nagpapasalamat ako sa may kapal dahil nabiyayaan naman ako kahit papaano. Agpa ba tayo? Wala na eh, nawala siya eh. Anyway mga kabisyo, nawala po ang ating caller ngayong gabi na to. Ang ganda pa naman ng kinukwento niya. Tawag pa kaya ulit to? 2 inch lang, no? Nagloko pa. Sayang. Sayang hindi ko natanong eh kung anong itsura niya. Anong itsura ng partner niya, 'di ba? Ba't pa nanloloko? Ba't may mga naniniwalang babae doon? 'Di ba? Ang daming katanungan kabisyo eh. Ano bang itsura ng babae? 'Di ba? Ano bang itsura niya habang nagkukwento siya? Ang ganda ng pangalan niya eh. Elisha. 'Di ba? Tapos yung guy, ano bang itsura? Gwapo ba to? Pero jutes? Tinatry ko i-reconnect eh. Wala eh. Ayaw na. Sayang. Last caller pa. Pagbigyan nyo naman ako magpahinga. Mahal ko kayo. Boss B, isa pa daw? Tignan natin. Antayin natin yung mga ano. Pero mga kabisyo kayo kung sakaling manloloko kayo, siguraduhin yung nako. Pero mo, lakas ng loob naman loko, 2 inch lang naman. Pero bago ang lahat mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin True On Air, muli tayo magbabalik. Commercial muna, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Med
Metro's number one. Metro's number